May sikreto kami ni Jess. Anong sekreto mo? May gagawin si Mantay mamayang gabi. Bolinao Falls 3. Our first destination dito sa Bolinao, Pangasinan. Siyempre, dati nakapunta kami sa Bolinao 1 kasama ng buong pamilya ko. And let's go to 3. Ngayon, Bolinao 3. Sabi daw nila, dahil ito ang pinakamalayo, ito daw ang pinakamaganda. Kaya, tignan natin. Wow! Ang ganda nga, oh. Bali, may environmental fee na 40 pesos, no? Per person. Tapos yung entrance, 30 pesos per person. Kung gusto lumangoy daw at tumalon sa waterfalls, 50 pesos yung life vest required. Tapos may parking pa. But for 4 people, less than 1,000 pesos pa rin. Actually, less than 500 pesos, no? Kaya not bad. This is really nice. Ready? Let's go. Okay, kaya mo yan. Madali lang. Just yan lang. Go. 1, 2, 3. Here we go. Tapos na. Bolinao Falls 3. Super awesome. I think para sa akin, ito ang pinakamagandang falls dito sa Bolinao so far na napuntahan namin. Super cool. Just be ready for a little hike dito sa Bolinao. Medyo mataas siya. Super worth it though. Dito na kami sa resort namin. Nagsistay kami dito sa Puerto del Sol. Ito ang first time namin dito sa Puerto del Sol. Hello po. Wow. Nag-rent kami ng 2 kwarto dito. Ilalagay ko sa description yung website nila. Meron silang sariling swimming pool, may mga activities, may massage, may spa. Tapos may beachfront pa. Kaya super maganda dito. Very relaxing. Perfect getaway. Pang family, pang couples. Dito lang siya sa may Patar Road sa Bolinao, Pangasinan. Very beautiful. There we go. Ito ang room namin. Oh. Inayos na nila. Ayan, simpleng room lang pero meron siyang queen bed. Tapos, ito ang CR.
Tong. Hey! Papunta muna kami sa restaurant. Kakain ng lunch. Ang included na meal dito sa resort is breakfast. Tingnan natin kung anong meron pang lunch. May sikreto kami ni Jess. Anong sikreto mo? May gagawin si Mantay mamayang gabi. Ano kaya yun? Ano kaya yun? Abangan. Hello po. The best view. Shoom. Can't get a better view than that. Pork sisig, beef kare-kare, pusit adobo. Adobong pusit pala. Kain na. Tapos na kami kumain. Ang sarap. Ngayon, nag-book na kami ng foot spa. Tapos, massage tonight. Tapos massage mamaya. Spoiled kami ngayon ha. Inanusan na dila kay Timan nga nag-dry. Oh, wow. Ang sarap. Sarap. Mamaya ulit, full body Oo, massage. mamaya full body massage. Yan, foot spa. Ayan, yun yung mga service. Ang ganda. Oh, how was it? Good. Papunta muna kami sa beach. Magtatambay kami, magsusundown na in about 30 minutes to an hour. Kaya magchill muna kami sa my beach area. Wow. Yeah. Maybe right here. Kiss, kiss. On your phone?